Kasi yung sa talaban daw makakakuha, uminom na ng tubig, kumarga na ng gasolina mga idolo, tinapon ng lalagyan, talagang nagwawala na mga idolo, nagwawala na talagang gigil na manalo. Hindi ko mananalo si Rosalie dito, gigil na gigil. Diyos ko po kahit napakaganda, kaya na di na tumigang. Ha? Nako, di ba hirap pa? Ano? Casey. Oh, Casey na lang, BCC. Teka muna, teka muna. Okay, yo. Diyos ka po nga, no? Balatan na ba kagad? Ha? Oy, dito si ano to? Si Jen. Mukha banatan na to, ha? Oy, Diyos ko po nga, no? Bakbakan na! Andito si Hana pala tsaka si Angel, ha? Yung nakalaban natin nung na-vlog natin sa RCC, kung nag-Ronald Vision na to, si Angel, ayun, si Hana. So, iba, dating yung lala, mga idolo, ito mga tatlong team Dandex, BCC, itong si Casey. So, mamaya, alam natin pangalan ng mga ibang masasarap ni vlog. Mga masonong siklista, mountain bikers dito sa Diliman Bypass Road. Ayun, ingat-ingat mga idolo. Okay. Uy, medyo naiwan tong si Jen, ha? Naiwan tong si, ano to? Yung pangalan? Yun, Jen, ano? O, ayan, nakita na to, ha? Tignan natin kung magbe-break away itong mga team Dandex na to. Ayun, no? Marami talagang malalakas dito, no? Mga dirayo ng mga team Dandex. Ito, si Jen, ha? Medyo naiwan ng bagya. Ayun. Ba, dumayo yung mga taga-RCC rito, yung mga taga-Tarlac, ha? Si Hana, si Angel, si Casey. Uy, tatlong mga amasonang siklista ng mga Dandex dito. Si Rosalie, si Jasmine K, tsaka tong si Weni. Yung mga taga-Pangasinan at taga-Nueva Ecija. So, ayan, dumidikit pa tong si Jen, ha? Ayan, o. Mahirap pagtuba. Hindi ko kaya unang baby guwas dito. Sa mga masolang siklista. Napakasarap i-vlog. Sus ko po, kahindo. Ayan, o. Medyo bumibilis na, ha? 35 kilometers per hour. So, bago tayo magbakbakan, mag-rato, mag-limate yan. Kailangan mo tingin shoutout si Idol, pitik ni Master, ay pitik ni Manager, si Ray Ayala. Cool. Ayun, medyo naiiwan si Jen, ha? Pero umaangat. Tumatay, umahabot tayo dumidikit. Ayun, medyo nagbabalata na, sabat ng alam. Kumikingin niya itong si Rosalie, ha? Kaya si Jasmine K. Medyo dumidilim na naman ang panahon. Nagdidilim ang aking paningin. Napakasarap yung vlog ng mga to. Dito ko makikita kung sino unang babana, sino unang mag-break away. Ang mga tiga Pangasinan, tiga Bulacan, tiga Manila, o tiga Tarlac. Didikit mo lang, idol, ha? Kaya pa yan. Didikit mo hanggang dulo. Medyo hirap si idol. Ayun, shoutout si idol. Spike, ayun. Ayun na, bumabana na. Bumabala na si Jasmine K. Miyoya, mga idolo. Nagbe-buhay kaway na, ha? Nagbe-buhay kaway na to. Naku, dumiin na, ha? Eto na, ang kanyang speed, 50 kilometers per hour. Din na, ha? From Kalasyaw, Pangasinan. So, lumalayo kagad, sa likodan. Ito yung mga naghapon sa likod. Sige, wala mo sa likod. Eto na. Ayun, no? Bumibilis. Diyos ko po, kahit no. Eto na, tatlong Dandex to, ha? Andito yung BCC. Naku, nawala na sila Hana at sila Angel, ha? So, sino kaya ang matikas na kalaban ng mga team Dandex dito? Itong mga taga Bulacan. Wala tayong kilala mga masonang bikers ng Bulacan, ha?
Ayun, sa Manila, yung Team BCC, itong si Casey. Ayun, mukhang malakas kong si Casey ha. Inabutan na rin si Jasmine Kay. So, sinong papalit kaya sa asawa dito? So, mahahabol pa itong si Hana. Si Hana. Ayun. Yun lang, mga idol. Yun yung masakit. Yun, ako nalungkot. Ayun na. Oo. Ito. Uy, putang ina. Bakit? Ayun na, nagkakaangatan. Insulente yung ating doktor ha. Yun, si Rosalie naman yung mangat mga idolo. Kaya yan, mahangin naman eh. So ito yung ating mahangin mga idolo. Ang kanilang speed, 40 kilometers per hour. Ito si idol ha, mukhang batang-bata pa ito si idol ha. Mukhang may magkakatindin dito. Boy ha. Medyo bata pa si idol ha. Tingnan natin kung makakadikit yun ha. Kung kakayanan yun, umangat sa kaliwa. Itong si Winnie Binoy ha. Walang tumugis ha. Walang tumugis na kalaman. Magtatanga magbuhay kaway. Ito na si Winnie oh. Winasiwas niya na kanyang bisikleta. Ayun, shoutout kay Pitik ni manager. Ayun, diin na din, seryoso sa buhay itong si Winesa. Walang kakibo-kibo, walang kang ngiti-ngiti, nakasimangot na bumabanat. Ayun, gusto ko kaido. Ayun, naiwan na yung ating grupo sa likod. Boy, nagpapakiramdaman dito sa likuran. Ayun, tinako ng tubig. Bakit? Ano nangyari? Tubig ba yun, sapatos? Tubig ha? Hindi niya makuha. Eh, tinako niya. Magpapakiramdaman dito. Huwag kayo magpakiramdaman at baka bumagsak na ang ulan. Sararararat mga idol. Sagasama kayo mga idol. Ayun. Ayun. Sus ko po mga idol. Ayun. Ating breakaway. Ayun. Oh, ayan yung dalawa po. Ayan, sticker. Oh, hati-hati na kayo idol ah. Ayan, marami naman yan. Ayan, ikaw, shout-out mo sila. Ito lang, shout-out. Oh, bigyan mo, dami sa'yo idol. Kakapal niya. So may naiwan na tayong isa, tsaka may dalawa rin oh. Makakadikit pa kaya itong mga to ha. Makakadikit pa. So ito, ikot na, pwede na yan. Dalawang naiwan. Makakadikit pa kaya ito sa grupo. Oy, mukhang si idol, mukhang taga dito sa Bulacan to ha. Itong si Angel. Yo. Kaya yan, oh, iniwanan ka na ha. Oy, mukhang kumakalas si idol. Kumalas na nga. Eh, sinasabi ko. So, ito yung isa. Medyo matyaga pa rin, kaya makakahabol pa ito sa ating mga buhay kaway. Makakadikit pa kaya siya sa ating Peloton. Walang sa mukha. So, ito natin breakaway pala. Oh, ito yung ating grupo. Madilim na, ano? Ayan. Yung grupo natin, makakadikit pa yan sa breakaway ito. Ayun, oh. Makakalamang na yung breakaway natin ng mga 100 meters. Medyo mabagal na takbuhan ng mga ito, ha. Medyo may kabagalan na. Fuel ride. Naku, sa ito, ayun, oh. Oh, nangyari kayo doon. Now, nagpalit bike. Makakahabol pa kaya yun? So, umaangat si Idolo. Tumidi yun, napakalakas na ng hangin. Ang takbo, 30 kilometers per hour na lang ha. Pag breakaway kaya kayong dalawa tayo nyo. Walang hahabol dyan. Shoutout mo doon si Dico. Si Idol Dico. Ang ating race organizer.
Punta kayong pumadya. Ayun natin, ilan na lang. Pagbalik, remate. Ayun, shout out mga idols. Ayun o. Kain do. Diyos ko po, kain do. Dikit mo, Hana, baka sa rematihan pa. Lumabo ulit oh. Bumalik Oo, kanina. bumabalik. Babalik ba naman ba? Didiin mo lang na gano'n. Tapos, just ng gano'n. Sige, try mo. Tapos may guwit, gano'n mo. Ayan. Ayan, lilinaw, di ba? Oo. Alam, bumabalik din yan. O, yun natin break kami, o. Mga 120 meters lang kanyang labang dito sa grupo. Hindi ko nagawin, ganyan na. Teka, ilalak ko. Hoy, kumikikig na si Idol, dumidi na, din yun. Ito si KZ, nagkakaiwanan na, malakas yung maliit na yun, ha? Sarap puntahan. Nakabidyo ba? So, nag-iiwanan na itong grupo, nagkakaiwanan na. O, naiwan na rin si Idol. Pagbalik, remate na yata ito eh. Kaya pila natin na. Hindi na natin anong maliit ha. Walang maliit, walang malaki taga dito ha. Talaga, purong ensayado. O, yun, remate ha. Dahil sa harapan. Buka dito magkaka-remate yan. May swisip ka ng Team Dantes, no? 1, 2, 3. Podium finish. Tignan natin, mukhang malakas yung maliit na yun, no? Mukhang may malakas silang kalaban dito, ha? Ito, si Idol, no? Mukhang mauubusan kaya ito. Mapinig. Masa natin breakaway? Ayun na natin breakaway. Dito tayo. Ayun natin breakaway, oh. I-start. Yung dun magbabalatan. Naku, baka maabutan pa to, ha? Gusto po, kain daw. Ay! Ay! Puta! Okay na. So, mananalo na yun. So, hindi tayo kukuha ng remate yan. Huwag mo i-stabilize din. Baka kaya pa. Para malinaw. Ay, sa likod na lang pala tayo kukuha. Likod. Huwag na. Sa likod na lang. Sige. Ayun. So, panalo na si Binoya, si Winisa. So, dito tayo kukuha ng ito. Magkakaremate itong dalawa na ito, ha. Si Rosalie, tsaka itong naka-Team EF. Tignan natin kung anong mangyayari sa dalawa na ito, ha. Ayun ba, may dalawang naiwan sa likod. Ito, sa likod. Rosalie, nasa likod ng kalawa. 20, 30 kilometers per hour. Last 150 meters. So, napili kayo sino sa dalawa ito makakakuha. Uminom na ng tubig. Kumal ka na ng gasolina, mga idolo. Tinapon ng lalagyan. Talagang nagwawala na mga idolo. Nagwawala na. Talagang gigil. Gigil na manalo. Igati ko mananalo si Rosalie dito. Gigil na gigil. Gusto mo kahit napakaganda. Kaya na di na talo. Tignan. Tagad. Sino kaya unang angas ang dalawa ito? Sino unang angas? Yun, nakakulay. Ito nakakulay mo. Kaya si Rosalie. Tumangat si Rosalie. Umangat si Rosalie. Naiwan din si Idolo. Ayun, no. Yung Rosalie ang nanalo. Ito. Second. Third. Yun. Fourth pa rin, ha. Yun, no. Ganda, ha. Ano pa? May mga dumating pa. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 retrato.